Hello, good morning mga kami-chamishi. Andito po tayo ngayon sa Tagaytay. Ayan, nagpasyal-pasyal muna ang mga Tres Marias bago umuwi ng Bicol. At saka bago namin ihatid sa airport ang aking kunyado. So yun guys, pangalawang bisis ko pa lang ito ngayon. Punta ulit dito sa Tagaytay. Diba, ang ganda kasi kapag ganitong weekdays wala masyadong tao, so bilong-bilo tayo. Maganda kapag ganitong araw. Shout out sa aking dalawang sa mag-asawang aking pinsan. Welcome to my camp. Ang place ko dito guys, ang ganda. So ayan, kitang-kita yung Bulkang Taal. Grabe yung mga vandalism dito guys. So. Color key. So yan po, bago kasi siya umuwi ng Espanya, kailangan igala muna namin siya dito sa Tagaytay. Tamang-tama, weekdays ngayon, walang masyadong maraming tao. Bitigan mo ako dito. Ano, matang mapuro. Alright. Buenos dias, everyone. Nandito kami sa Tagaytay. Welcome to Tagaytay. Dito, malamig. Ayan, kitang-kita na yung ito, mamaya din tayo. Picture ka. Aura. Huwag lang tumalon. Sarap ng air.
lamig.